sa ring. He was inactive because he was... Oh, look at that! Look at that shot! Look at the... To the body. Still finding though. Isa sa mga matunog nating prospect ngayon sa Philippine boxing ay itong tubong Cebu City, ang kasalukuyang undefeated at may hawak ngayon sa Oriental and Pacific Boxing Federation Super Flyweight title na si Kevin J. Cataraha o mas kilala sa bansag na KJ. May kasalukuyang kartada na 16 wins, 0 loss, 13 dito via knockout, 28 anyos, 5'5 ang tangkad at lumalaban bilang orthodox. Sa mga di nakakaalam, bukod sa pagiging professional boxer ni Cataraha, ay nakapagtapos din siya ng kolehiyo sa kursong criminology. Batak na sa amateur boxing, mahigit 300 fight na ang pinagdaanan. Ilang mga awards na din ang nakuha, kaya naman taong 2015 ay agad pinasok ang professional boxing. Pero sa kanyang debut fight o pinakaunang laban bilang pro ay agad siyang isinabak sa isang dayong kalaban, ang binansagang predator ng bansang Indonesia na si RD Tifa. May record ang kalaban na 6 wins with 4 losses. 29 anyos, habang debut fight pa lang ni Cataraha at may edad pa lang na 20 anyos. Marami ang naniniwala na dito masusubukan agad ang tapang at tibay ng batang si Cataraha. Kung kakayanin ba talaga niya na makipagsabayan sa pro, lalo na dito sa kalabang taga-Indonesia na kung titignan ang katawan nito ay talaga namang maskulado, habang manipis lang ang katawan nitong ating pambato. July 11, 2015 nangyari ang laban at sa mismong gabi ng bakbakan ay ginulantang lang ni Cataraha itong kalaban gamit ang lakas at bilis ng mga suntok nito. Dahan-dahang dinurog ang katawan nitong bato-batong kalaban. Still fighting though. Don't play so low. Watch your head. No hitting below the belt. Okay. No touching them. Naghahanap ka ba ng legit na talpakan? Dito ka na sa number 1 talpakan sa buong mundo, ang 1xBet. Pwede kang tumalpak sa boxing, basketball, NBA, PBA at marami pa. Sobrang dali gamitin. Mag-download lang kayo ng 1xBet na apps para sa mas malaking kitaan. Mag-register at gamitin ang promo code natin na CNM para makakuha kayo ng instant bonus up to 6,000 pesos. At pwede gumamit ng GCash para mag-deposit at mag-withdraw. Nasa pinned comments sa ibaba ang link mga pre. At paalala, para lang ito sa 21 years old and above. So ano pa ang hinihintay nyo? Register na. Unang round, palitan agad ng mga kombinasyon ang dalawa. Parehong matapang at walang atrasan. So nag-aral muna siya at kung naka-portier, tsaka siya pinasok. And he's coming out strong, Ronnie. Defa is trying. Lamang sa experience sa pro, pro level. So he's covering up well. Sabi niya, I hope to become a policeman one day, pero ngayon, ang balak muna niya, arestuhin. BS criminology student. Oh, people from very poor background. Cataraha, he hurt Defa. Oh, but Defa connected with the good right. Pumapasok si Cataraha. Alam mo na itong Cataraha, I think he wants to put on... Good right hands. Daming maganda. kanan. Wala kay Cataraha. Nako. Beautiful combination. I'm surprised that Defa is still on his feet. Right hand by Cataraha. Left to the head. Cataraha. Round 2, agad nagpalitan ulit ng mga suntok, mga kombinasyon. Parehong gustong ipakita ang tapang. May planong gustong tapusin agad ang bakbakan. People like Tony
unable. Dalawa ka na. Inulit mo dali. Katarahan. Hindi gusto yan, baka makachamba. Sa mga sumunod pang mga rounds ay tuloy pa din ang maaksyong laban. Matibay din itong dayong Indonesian. Kahit lamog na ang katawan ay nakatayo pa din at sumasabay sa bakbakan. Tibay, matapang. The bolo punch. What he's trying to do is to make Katarahan lose his composure. Go right to the body. And we haven't really seen seriously hurt. That's a beautiful hotel. Katarahan in command. The amateur standout. And welcome to the program. Katarahan using the skills. The left hook is there. Combination punching is there. Indonesian fighter, good left to the body by Katarahan. Katarahan on the attack. Right up. To come in so he can prevent him from finding room to punch. Oh, yung Katarahan. He is hurt. He is hurt, but he's still throwing punches. Matapang ang Indonesian fighter, but he appears to be ripe for a knockdown. Unbelievable. Can't believe that Tefa. Pero dito sa round 6, survival mode na itong si Tifa. Madalas yumayakap na lang sa ating bida. Kaya naman sa huling minuto ay kombinasyon sa bodega ang pinakain ni Kataraha sa alias Predator ng bansang Indonesia. Tiklop ito at di na nakatayo sa bilang. That's gonna go. Because alam mo yung left hook ni Katarahan on the liver. 7, On the liver. Oh, Maganda. 10. what a shot. Shot to the liver. Left hook to the liver. And life depends on the liver. Yes. That goes you. Tingnan natin muli ang finishing touches. Doon sa left to the body. At doon tumiklop si Tefa. On the liver like that. 6th round knockout ang nakuha ni KJ Kataraha sa kanyang pinakaunang laban bilang professional boxer. KJ Kataraha ang nanalo by knockout in round number 6. Ako nga pala si Kenneth Duber, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa Channel Limanoy 0.2. Like and share, subscribe.